Ayun. His brother and his wife, my aunt, before they died. That's the only living kapatid of my father. She's about 92. That's my brother who is here. Namatay na rin ito. That's isa bahay ng patient ko. Ito sa bahay ng elder sister ko. That's my sister. That's family. Tapos, this is in Batangas kasi yung family namin Batangas. That's me. That's my youngest picture. Saan po sa Batangas? Huh? Saan po? Where did you study? Hello? Paano nga po kayo nag-start sa yung voice acting po? By accident. By accident. Oh, I never trained for it. Actually, ang training ko is for theater. Tapos, nung college ako, para akong willing up, marami akong boses. Tapos, nagkaroon ng AVP sa basic, yung production house, Foot Conan Building, basic. Ang may hawak noon was Minyong Ordonez. And meron silang AVP na nangailangan ng mga boses ng mga kilalang tao. Dahil naalaala ko si Winston Churchill, si General Ridgway. General Ridgway was a general in the European theater of World War II. Tapos si Eisenhower, Dwight Eisenhower, si Frank Sinatra. Hindi ko na matandaan yung iba. Ngayon, sabi niya sa akin, gagawin natin itong AVP na ito. You read the narration, and then we will stop, and then I will tell you a name, and you do his voice. You know? Okay. Sabi ko, I'll try. Sabi ko, you know. Ayun, so, babasahin ko, bigla siyang gaganon. Stop. Frank Sinatra. Sasalita ako parang Frank Sinatra. Stop. President Eisenhower. Kaya ko naman, si President Eisenhower. Stop. Winston Churchill. Kaya ko. Katapos noon, ikinalat niya at siya nagsabi sa akin, sabi niya, you know, I went all around the business and I told him, I found somebody who can do anything you want. Ayun, doon nagsimula yun. So parang after po nun, parang nag-decide na kayo na continue po kayo dun sa voice acting industry. It's not really voice acting. Voice acting is something else. Voice acting is kung drama. Pero ito in narration and commercials, you know, yun yung business na yun. Na hindi ko akalain mapapasok ko. No? Hanggang mamaya, sunod-sunod ng offers, and I was doing commercials right and left. Sometimes I do 2 commercials a day in 2 different production houses. Yung gano'n, no? Ayun. So una po yun bago po sa radio? Oo. Pero I was a radio announcer from 1959 to sometime in the 60s. Ano, hindi na po kayo student nun? Hindi na. Kasi nag-drop out ako sa school. Diba sinabi ko sa inyo, walang drama course naman, no? So I dropped out of school, tapos nagpaalila ako sa mga iba-ibang theater companies sa labas. For training? Gaya ng Barangay Theater Guild ni Abellana, yung grupo ni na Vic Diaz, you know, grupo ni na Senay Damador. Sorry, that's myself. Actually, wala akong formal training. No? Wala akong formal training sa theater.
o sa ano pang larangan. Kasi wala naman akong pera, I could not afford workshops. So everything that I have, that I use now is all self-taught or learned by experience. No? Um, Mabuti na lang, na yung lolo ko, yung nakikita niyo dyan na foreigner, Amerikano. So, doon ako natuto mag-English. No? Pero binago ko dahil yung English niya, American. So, hinanap ko ang neutral sound. It doesn't sound American, it doesn't sound British, or it doesn't sound like anything else. It is just the pure sound of the symbols that you read. So, kaya madalas, pag nag-i-English ako, sinasabi ng mga Amerikano, when you speak, you have no country. And that's true. I trained myself to be that way so that I can learn accents. You know, so that this comes in handy sa voicing, accents. You know? Also, for the theater. Kasi nung panahon nagsimula ako sa theater, 1955 ako nagsimula sa teatro. No? Uh, ang teatro noon, English eh. So kung minsan lalabas ako Frenchman, lalabas ako Italiano, o lalabas ka ng Inche, o ganun. So I learned the accents of these countries. So, ano naman po yung parang challenge or difficulties ng time na yun? Ang difficulties hindi na aling time. Yung pong before, parang dati po, The learning period. learning period. O yung learning period, mahirap yun. Kasi walang nag-guide sa'yo. And so you're learning everything by trial and error. No? So, nag-rent ako ng room sa Mandaluyong, sa isang malaking bahay. Mayroon silang den sa ilalim ng lupa. No? Okay. It was owned by a bachelor, and that bachelor and the family got married. So they rented out the den. No? Maganda, air conditioned and everything. Maganda ang facilities. Maganda ang room. You know, ang laki ng room. May living room pa yung room. Gano'n, no? So ni-rent ko yun. And I lived there for about 4 years and trained myself by myself in that room. Sabi nga nung landlady ko, you know, Junie, sabi ko, my houseboys and my maids, they think you're crazy. I said, why? Because sometimes they see you crying, sometimes they see you laughing, sometimes you're singing, and sometimes you're standing on your head. Ganun po yung training niyo sa sarili. Oo. So, palagay niyo po, ano po yung advantage niyo ng self-training niyo? It was so difficult. It was so difficult that it taught me the value of working hard. So I got used to, if you give me something, I will work hard to death on it to make it good. Yung gano'n. No? Yun ang value nun. At naging napakahalaga sa akin noon. Kasi mahirap eh. Hinuhulaan mo kung tama ka o hindi. Meron ako sarili kong tape recorder. Every day, nabugbog sa akin yung tape recorder na yun. Pero I took very good care of it, you know. So it lasted all those years with me. Ano po yung pinaka gusto niyo po kung bakit nag-stick po kayo na kayo na lang po yung parang self-training po? Bakit nag-stick ako sa ako na lang nag-train sa sarili ko? Dahil nakita ko, ang resulta already, walang katulad. Okay. Kasi there was a time nung ako panahon lumalabas ako sa teatro, lalo na nung 70s.
I could sit in an auditorium, watch a play, and say, taga-peta yan. Ah, Ay, taga-repertory yan. Taga ano yan, sa grupo nyo. Ay, taga-bulwagan yan. May trademark. When an artist must not have a trademark because you are contributing your part to that craft. So why must you sound like the others? You know? So, yun ang parang I felt fulfilled. You know, that I had no ground. Ano na po yung mga jobs po na nagawa ninyo? For example po. Trabaho? Opo. Una ko naging trabaho noong 1958 yata, 57 or 58. Naging travel agent ako. And I'm a terrible salesman. So, I was always the lowest sale. No? Pero okay lang. At least nagkatrabaho. I went out to work kasi I wanted an excuse to get out of school. Kasi mapapagalitan ako pag nalaman hindi ako nag-aaral. So nagtrabaho ko para wala silang masabi. Hindi ako nag-aaral dahil nagtatrabaho ako. Yung ganun. So, after I became a travel agent in 1959, somebody tipped me off that there was a company being set up which would become a radio station. Nag-audition ako doon. Tapos Nakuha ako dahil marami akong boses, hindi dahil magaling ako announcer. Dahil nung ini-interview ako, sinabi ko, I have many voices. Yung pala naghahanap sila ng taong gano'n, na maraming boses. Nagka-programa nga ako dun na ang title ay Shortcut Barbary. Shortcut Barbary. Yun ay, barbero ako, meron ako assistant, at iba-ibang tao nagpapagupit. Pero ako lang. So, in that show, which ran 7 days a week, I had 36 voices, 5 voices a day. Nag-invento ko ng mga boses, o kaya pinadadati ko yung mga foreign actors, sina Alec Guinness, sina Rosanna Brazzi, pinadadating ko sina Marilyn Monroe, pinadadating ko sila doon. Sir, so masasabi niyo yung break talaga na nagbigay sa inyo? Yun po yung biggest break na nagbigay sa inyo or parang nakilala kayo sa industry? Sa anong industry? Yun po sa parang, hindi nga po voice acting, pero sa voicing. Sa voicing. Yun na lang nangyari kaya, right away, that was a break. Yung pinagawa sa akin yung yung iba-ibang boses. Minyong Ordonez. Minyong Ordonez. Kaya, ang tawag sa kanya, tatay ko sa industriya. Pero gusto niyo, parang simula pa lang po, gusto niyo na po yung ganong craft? Hindi na Hindi naman sa ayoko. Basta I never thought I would go into voicing. Nagdire-diretso. Pero nagdaan din ako noong 60s sa period na ako'y dubber. Dubber po ng movie? Dubber ang pinakamarami kong dinubber, FPJ, yung mga lumang FPJ films, ginawa naming English. Kasi merong teatro si FPJ sa Hawaii yata, pinadadala doon yung mga films. So dinadub namin into English. Tapos may mga foreign films din na dinub ko. Tapos, one of the best known things that we did was Voltes 5. Ako si Dr. Smith. Ako si Dr. Smith at saka si Captain Hook. Nung din po kayo sa drama, naging dramatist din po kayo sa radio, di ba po? Minsan lang. Minsan lang po. Yun nagkasama ka din ni Choi. Sa DCRA. Sa DCRA. Paano niyo po mako-compare yun sa theater acting? Sa akin, lahat ng acting pareho. The important thing is that it's true.
and sincere. Okay. Oo. Kasi pag nadadama mo yung sinasabi mo, nadadama ng nakikinig. Regardless po ng action, Oo. Movements. movement. Oo. But you have to be aware of that Mm-mm. as the performer. You have to be aware that they don't see your action. Okay? So halimbawa, kausap kita, nandun ako sa malayo, lalayo ako sa microphone. Pag malapit na ako sa'yo, lalapit ako sa microphone. O nagsasalita ako, sinasabi mo sa akin, huwag ako umalis. Dadaldal ako ng dadaldal, palayo na palayo, palayo na palayo. Ibig sabihin, umalis ako. You have to be aware of those things. Sa ano po, sa mga TV show? Ang ano lang sa radyo na exciting pa para sa akin, nakalagay dun sa script, sound of slap. Bibigyan mo ng puwan yun. Walang hiya ka. May titira, tuk! Pagkatapos yan, tumira doon. Eto pa! Tuk! Tinira, eto pa! Tuk! Iba yung gumagawa eh. Yeah? Oh, so you give way for that. You give way for music. Sasabihin mo nun, music rises. At this point, music rises. So, masabi, huwag mo ko iwan, huwag mo ko iwan, huwag mo ko iwan. And then music rises. Titigil ka kasi tataas yung music. And then when the music comes down again, wala na siya. Or whatever. Sa mga, sa commercials po, yung mga voice over, ganun din po ba yun? Oo. You're really acting because you are convincing people about the message. But I tell myself, they have to say yes when I finish talking. They have to understand what I'm saying and be convinced when I finish talking. Yung sinasabi ko sa sarili ko, sa commercial. Sa AVP, pag AVP ginagawa ko, nagkikwento ko. At pinipilit ko na yung kwento ko ay maging interesting sa kanila. Sure, parang kasi po, ang natatandaan ko po, mas parang puro history po yung parang narrations nyo. Yun po yung parang napapanood ko dati, yung bata ako. Marami rin akong ginawa na travelogue. Para sa ano to? Yung kay Susan Calo Medina, ano ba yun? Travel Time. Para doon. Nakagawa rin ako doon. Marami akong ginawa doon kay Susan Calo Medina. Ano po, sa TV naman po, yung acting po sa TV, in comparison po din sa theater. Lahat yan pareho eh. Para sa akin na, lahat yan pareho. Ang kailangan, totoo ka lang, sincero ka. Meron po ba kayong idolo sa industriya? Aling industriya? Kung Sa ano voice, kasi napasuko ko. sa voice-over industry. As a voice-over. Wala na siya. Sikik sila yan. Naniniwala po ba kayo sa issue na kulang po yung recognition ng mga voice artists dito sa Pilipinas? Oo. Naniniwala ako sa ganon. Pero yun yung trabaho nila eh. Hindi ka talaga nakikita. You know? Sometimes, many times, what you talk about as a voice artist becomes very well known, but they don't know who it is. Yung pinag-usapan mo ang dapat tumatak doon, hindi ikaw. Yan, hindi po problema na hindi po kayo makilala, pero mas maganda pong mas makilala o mas tumatak sa tao. Hindi sa hindi problema, kundi yun yung trabaho nyo. And you have to accept that. I mean, I can't say na halimbawa may commercial, Mr. Gamboa, pakigawa nga itong commercial ng Pure Foods.
On one condition, mababanggit ang pangalan ko. Hindi pwede yun. Hindi pwede yun. Yung mensahe, importante, hindi ikaw. At kailangan, kaya ko kinukuha, may di-deliver mo yung mensahe. Di ba? Ngayon po, sa mga bagay po na nagawa niyo, gusto niyo po na yun? Gusto niyo na po yun? Parang fulfilled po kayo sa mga years na nagdaan na nagawa niyo po yung mga bagay na yun? Ang alimbagay. Yung tungkol po sa voice, Yung sa pag-voicing. Or sige, isama na rin po yung acting po niyo.